Yung sa mga naka-Facebook Live po, i-share ko lang din po yung mga materials na ida-download. Yung for morning attendance po, share na ni Ma'am Sidilin sa chat box. And i-share na lang din po namin ito sa Facebook. Yes po, makakakuha pa rin po ng certificate as long as makapag-attendance po kayo. So dalawa po kasi yung certificate na pwede namin maibigay. So one is certificate of participation kung nag-attend po kayo. And kung nakapag-submit po kayo ng output, magkakaroon po kayo ng certificate of completion. Pero sayang naman kasi kung certificate of participation lang po yung kukunin nyo. Since andito na rin lang kayo, mas maganda po na talagang mag-participate kayo tapos sumabay po kayo sa activity. And pag nakapag-submit po kayo ng output nyo, mabibigyan po kayo ng certificate of completion. And sa mga hindi po makakasabay, ayun, pwede naman po kami mag-send ng recording after this training sa mga makakapag-attendance po. Para kung sakaling di kayo makasabay dahil ang gamit nyo lang is yung cellphone. Yung iba nakita ko kanina sa yung nagbukas ng camera, puro phone yung gamit. Yung iba nasa school pa. Yun. So okay lang naman po at actually maganda nga yun. Tingnan nyo kahit na nasa school pa yung iba nag-attend ng seminar natin, ng training. So isasend naman namin yung recording para pwede nyo pa rin gawin yung output. And extend po namin yung deadline. Siguro next week pa namin i-close yung deadline. Ayan. Siyempre gusto po namin lahat kayo magkaroon ng certificate of completion. Meron po bang nakamak dito? Pa-type naman ng 3 kung merong nakamak. Yun, buti na lang wala. No? Ay, meron. Nako. So, medyo mahirap i-assist yung mga nakamak kasi yung iba kasi hindi compatible yung VirtualBox. Lalo na kapag yung gamit niyo is yung bago na, yung M3 ba yun? Kasi hindi na sila gumagamit ng Intel na processor. Ayun. So sa ngayon kasi, wala pa po ata na, ayun, meron din ata dito for M2. To, send ko sa chat box yung link for VirtualBox ng M2. Yan. So remind ko lang po kayo since marami po tayo dito sa training po natin. Baka hindi ko rin po ma-assist yung mga ibang hindi po makakahabol. Kunwari, late nag-attend, late dumating, tapos ipapaulit po yung training. Pwede po siguro kung medyo mahaba-haba pa po yung time, pero kung
Since marami po kasi tayo dito, baka maubos po yung oras natin. Pero isa-send ko naman po yung recording sa inyo as long as nakapag-attendance po kayo. Yun. Sir, 64-bit po ang gamit ko. Okay po, okay lang po yan. 64-bit na yung computer niyo, okay lang po. Pero yung sa ISO na pina-download ko, kung 64-bit ang dinownload niyo, okay lang din naman po as long as pwede sa VirtualBox ninyo. Yun. Kaya 32-bit ang pina-download ko po sa inyo kasi karamihan po ng mga computers kapag installan niyo ng VirtualBox, wala siyang pang 64-bit. Yun, kailangan niyo pang enable yung virtualization sa BIOS niya, which is hindi ko na kayo mag-guide sa pag-enable doon kasi kailangan naka-off yung PC. Yun. So, yun po yung reason kung bakit 32-bit ang pina-download ko po sa inyo na ISO. Dynamic font. Hindi po ma-open yung attendance sign. Ma'am si Dilin, send na lang po ulit sa Facebook Live yung mga links natin. Yes po, sige po sir. Tapos pakipin na rin. Hindi ko mapin kasi yung kinoment ko doon. Okay, so start na siguro tayo. So ito po yung dalawang files na pina-download ko po sa inyo. So ito po yung VirtualBox for Windows operating system. Ito po yung kailangan natin para ma-run natin yung 32-bit ISO na pina-download ko sa inyo. So itong Windows 32-bit, disk image po siya ng Windows 10 32-bit. Yan. And so start na po ba tayo? Pa-type naman ng 1 kung gusto nyo start na natin yung hands-on training natin. Type 1 naman po. Yung mga nasa Facebook Live po, type 1 din po kayo. Kung game na tayo. Start na tayo sa hands-on training. Yan, yung mga nasa Facebook Live, pa-type 1 naman po. Yun. Yan, so ang dami ring active pati sa Facebook. Okay, so start na po natin. First po, install po muna natin yung VirtualBox. Yan, kasi sa VirtualBox, ito po yung gagamitin natin para ma-run yung ating Windows 32-bit. So open lang po natin yung VirtualBox. Yan. So first po, mag-a-appear po ito
yung window na ito kapag inopen natin yung VirtualBox installer. So, i-click lang po natin dito yung next. Yan. So, sa part na to, ganun lang po ulit gagawin natin. I-click lang ulit natin yung next. Yan. Tapos dito, by default, naka-check po lahat ng mga ito. So, by default po siguro, hayaan na lang natin na naka-check yan. So, puro next lang ang gagawin natin. Next lang ulit natin. Click nyo lang yung next. Tapos, pag may nag-appear sa inyo na ganito, warning network interfaces, click nyo lang po yung yes. Yan. Continue lang po tayo. Puro next and yes lang po pagdating sa VirtualBox. Yan. Then, dito sa part na to, ang i-click na natin is install. So, once na-click na natin yung install, mag-start na po siya na mag-install sa computer natin. So, click lang po natin yung install. And pag may nag-pop up po na UAC, yung user account control na do you want to allow this app to make changes to your device, i-click nyo lang po yung yes. Yan. So, hindi po kasi nakikita sa share screen ko yung user account control. Pero pag nag-appear po siya sa computer nyo, click nyo lang yung yes. Yan, mag-start na siya mag-install. Then, click nyo lang yung install. Kapag may mga iba pang nag-appear na pop-up windows, click nyo lang install. And tapos, by default, naka-check ito. Then, click nyo lang yung finish. So, pag naka-check ito at kinlik yung finish, automatic mag-open na si VirtualBox after ng installation po natin. So, click lang po natin yung finish. Then, ganito po dapat yung magiging user interface. Yan. So, na-install na po natin si VirtualBox. Then, pwede na po tayo mag-proceed sa pag-i-install ng operating system. So, dito parang i-emulate lang natin na kunwari meron tayong biniling bagong computers or bagong hard disk, hard drive or SSD. So, from empty na disk, lalagyan natin siya ng operating system. Kasi hindi naman tatakbo ang mga computer kung wala siyang operating system. So, ganun po yung gagawin natin ngayon. So, pa-type naman po ng 2 kung tapos nyo nang ma-install yung VirtualBox ninyo. And same rin po sa mga nasa FB Live, pa-type ng 2 kung na-install nyo na yung VirtualBox ninyo. Okay. Proceed po tayo. And yung mga hindi po nakapag-download ng mga files, yun, pwede naman kayo mag-download. Then, yun nga, isasend naman namin yung replace sa mga makakapag-attendance para po makasunod pa rin kayo kasi sayang kung certificate of participation na makukuha nyo. Mas maganda kung meron kayong certificate of completion. Yan. Saka, syempre mas maganda kapag na-try nyo para may knowledge kayo sa pagpo-format and pwede nyo rin siyang gawing pang sideline ninyo. Yan, kunwari, meron magpapaformat ng computer sa inyo, at least alam nyo kung paano gawin. Or sa sarili nyo mismong computer units. Instead na pupunta pa po kayo sa mga technicians, ayan, sisingilin kayo ng pang-format. Kung alam nyo naman ng gawin, mas makakatipid kayo. And so next, click lang po natin itong new. Click nyo po yung button na new. And click natin, button na new. And so may mag-open na window na create virtual machine. So dito sa name, ilalagay po natin is Windows 10. And any naman na name ang ilagay nyo, okay lang. Pero para
meron tayong format at alam natin na Windows 10 yung i-install natin, yun na lang din gawin natin name sa dito sa virtual machine. Yes po, meron pong recording. Isasend po namin to sa mga mag-a-attendance. And make sure po correct yung email na nilalagay niyo kasi meron yung iba nag-register or nag-a-attendance pero mali yung email na nilalagay nila. So nagba-bounce back sa amin yung mga email. Yun. So wala talaga kayong marireceive na recording kung mali yung email na i-input nyo. And ganun din po sa certification. So dapat tama yung credentials nyo, email and yung name nyo. Kasi yun po yung magiging basis namin, yung magiging pangalan sa certificate. So make sure correct po yung details na ini-input ninyo. Ayun. Yung iba, this app can't run on device. Opo, yun nga po. Meron po kasi talagang mga devices na hindi makaran nito. Yun. Pero ano po, kung isesend naman po namin yung recording, pwede nyo pong itry sa ibang unit. Or pwede nyo rin pong itry yung latest na VirtualBox. Baka maging compatible po sa inyo. And sesend po sa chat box. So dito po sa virtualbox.org, punta po kayo sa downloads. Yan, para itry nyo po na i-download yung latest version ng VirtualBox. Baka gagana na po sa inyo yun. Sa virtualbox.org, yan, click nyo lang yung downloads, tapos click nyo yung Windows host. Yan. Okay, so proceed po tayo. After naming it na Windows 10, dito po sa type, automatic na po kasi na-detect nyo yung type na Microsoft Windows. Ayan. So dito naman po sa version, ang piliin nyo po is 32-bit kasi ang pina-download ko po sa inyo na Windows file is 32-bit. So hanapin nyo po dyan Windows 10 32-bit. Ayan. Yung iba po kasi dyan na nag-install ng VirtualBox din, wala kayong makikitang 64-bit, puro 32-bit lang. Yan, kasi meron pong mga units na hindi po sinusupport yung pag-install ng 64-bit sa VirtualBox unless naka-enable yung virtualization. Which is hindi ko po kasi kayo mag-guide sa part na yun. Kaya 32-bit na lang yung pina-download ko sa inyo para compatible po sa karamihan. Okay, next, click po lang natin to, yung button na next. Tapos dito po sa memory size, kung mataas naman yung RAM nyo, pwede nyo taasan. Pero kung mababa yung RAM ninyo, yun, stick lang kayo sa mababa. Pero recommended ko po kasi sana at least 1.5. Yan, para medyo mabilis yung installation natin, no? Yan. So ito po kasi yung virtual size ng RAM. Yung mga PC po natin, may RAM din po yan. Kapag 4 gig ang RAM ninyo, ayun, pwede na siguro 1.5 lang ang i-set nyo dito. Pero kung ang RAM ng computer nyo or laptop nyo is 2 gig, sa tingin ko, mahihirapan po kayong makasabay sa amin kasi kalahati ng RAM nyo ang kakainin ng virtual machine. So magiging mabagal na yung computer nyo. So recommended namin dito, at least minimum na 4 gig ang RAM ng computer nyo. Okay, sa memory size, set po natin 1.5. Kung sa tingin nyo mataas ang RAM nyo, kunwari ito meron akong 16 gig, pwede nyo naman taasan para mas mabilis yung installation. Pero kung mababa yun nandito sa RAM ninyo, huwag nyo pong huwag nyo masyadong taasan. Okay, next, click lang po natin to, yung button na next. Pag set nyo na yung memory size nyo, so sa akin nilagay ko is 1.5. Click nyo next. Tapos dito po, maghanap siya ng hard disk. So magkikreate pa lang kasi tayo ng virtual hard disk natin. So piliin natin yung nasa gitna, yung create a virtual hard disk now. Yan. So magkikreate pa lang tayo ng virtual hard disk natin. So click natin yung create. Click lang natin yung create. Tapos dito meron po kasing 3 types ng hard disk. Yan, merong VDI, merong VHD, yung virtual hard disk, merong
decay. So marami rin po kasing ibang klase ng virtual machines aside from VirtualBox. So para kung gusto niyo po maging compatible din sa ibang virtual machines, pwede kayo gumamit ng ibang hard disk file type. Pero for this training, by default lang po muna tayo yung VDI na lang po, yung virtual disk image. Pero any naman po dyan gagana. Yan. So click lang po natin yung button na next. Click lang po natin yung button na next. Tapos dito, sa dynamically allocated, ayan po yung naka-default. So click lang ulit natin yung next. By default, dynamically allocated. Click lang po natin yung next. Tapos dito naman po, ito yung file size ng gagawin nating hard disk. Ayan. So by default, naka 50 gigabytes ito. Pero mas maganda siguro gawin na lang natin itong 60 kasi sa activity natin, 3 beses po natin i-format yung hard disk natin. Bibigyan ko kayo ng mga, ituturo ko yung mga iba't ibang ways kung paano natin i-format and paano natin mare-recover yung mga files natin kapag na-corrupt na yung operating system natin. So gawin natin siyang at least 60 gigabytes. Yan, para magamit natin siya sa mga ibang activities natin. Hindi siya mapuno agad. And set natin 60 gigabytes. Then, click lang po natin yung create. Yan. Click po natin yung create. And so, nakapag-create na po tayo ng virtual machine natin. So, ito, nag-create tayo ng virtual machine na merong 60 gigabytes of hard disk and 1.5 or 1,500 gigabytes or MB of RAM. Yan. So dati po ako naka-install ng VirtualBox pero di po ako nakagawa ng virtual hard disk yun. So yun, great po kayo ngayon ng virtual hard disk. Kasi ito po yung kailangan natin. Diyan natin isi-save yung file. Diyan natin i-install yung operating system. Okay, next. Once na naka-create na tayo, makikita nyo dapat dito sa left side yung Windows 10. Yan yung create natin. Next is click lang po natin yung settings. Yan, dapat naka-highlight tong Windows 10, naka-click yan. Tapos click natin itong settings. Yan, click natin yung settings. So meron ditong general, system, display, storage, audio, network, serial ports, USB, shared folder, and user interface. And so ito yung sa settings ng ginawa nating VirtualBox. Pero hindi naman natin lahat isi-set, no? And so dito sa general, ito lang yung mga pinil up natin kanina. Yan, may advanced description, encryption. Yan. Sa system, ito yung RAM natin. Kung rinan niyo yung VirtualBox niyo mamaya at talaga napakabagal pa rin, pwede niyong taasan yan. Pero make sure na hindi siya aabot ng kalahati ng RAM niyo. Kasi kung 4 gig lang yung RAM ninyo, huwag niyo pong isasagad na 3,000 MB kasi wala nang matitira para sa mismong host ninyo. So yung host po kasi natin, ito mismo. Ito nakikita nyo, naka Windows 11 ako. Ito yung host machine ko. So yung VirtualBox natin, gagawa lang tayo ng isa pang parang computer na yun. Kaya kailangan wag natin masyadong i-maximize kasi kakainin ng VirtualBox yung memory natin. Dito naman sa processor, pwede nyo dagdagan kung gusto nyo pabilisin yung magiging virtual machine ninyo. Pwede nyo taasan yung CPU. Yun. Sa akin kasi naka 8 CPUs ako. Yun. So pwede ko siyang dagdagan, gawin kong 2 CPUs.
Pero for this training, para masabayan ko rin yung mga ibang may computer na one CPU or 2 CPUs lang, iset ko na lang sa 1 ito. Yan. Baka kasi maging masyadong mabilis na sa akin, maiwan na yung iba. So set ko lang muna dito. Pero kung sa inyo marami kayong CPUs, pwede yung taasan yan para mas bumilis yung virtual machine ninyo. Yun, sa display, ito yung sa video memory, pero skip na po natin. So punta na po tayo sa storage. Yan. Punta tayo sa storage. Click nyo po itong storage. Then pagka-click natin sa storage, meron po dito yung icon na parang CD or disk, tapos sabi niya empty. Yan. Click lang po natin to, yung empty. Yung icon na bilog, tapos sabi niya empty, click niyo yan. Then dito po sa right side, meron ulit maliit na icon na CD. Yan, i-click nyo rin to, itong maliit na icon na to, yung bilog na parang CD. Yung katabi po ng ng SATA port 1, sabi niya. Yung katabi niya po, merong icon doon na CD, i-click nyo lang po yun. Then pagka-click nyo, may options po dito na choose create a virtual disk or choose a disk file. So pipiliin natin is choose a disk file kasi meron ang gagawin natin, i-install natin yung Windows 32-bit na pina-download ko po sa inyo. So click po natin yung choose a disk file. So, ngayon, hanapin na po natin kung saan natin sinave yung pina-download ko sa inyo. So ito, hanapin nyo to, si Windows 32-bit. So hanapin nyo po si Windows 32-bit. Yan. Tapos click nyo lang yung open. Yan. So makikita nyo, from empty, kanina empty siya, mapapalitan siya ng Windows 32bit.iso. Yan. And after nyan, pag nakita nyo na Windows 32bit.iso na tong pangalan niya, pwede nyo nang i-click yung OK. Yan. So click nyo yung OK. So yan, pwede na tayong mag-start ng installation. So pa-type 1 po kung nakasunod. Kung na-set nyo po sa Windows 32-bit yung disk natin. And sa Facebook Live po, pa-type 1 din po kung na-set nyo na yung disk ninyo into Windows 32-bit. Ito, kung nalagyan nyo na siya ng Windows 32bit.iso, pa-type 1. Okay, start tayo. I-copy ko ulit sa attendance. Okay. So click na po natin yung start na button. Ito po, click natin yung start na button. Then kapag nag-open siya, kailangan natin mag-press any key para i-load niya yung Windows disk natin. Yan. Pero ito, since wala pa tayong naka-install dito, automatic i-load niya na po yun. Yan. So pag in-start nyo, dapat ito po yung magiging user interface ninyo.
Paulit sir dun sa empty disk. Okay po. Dun po sa empty disk, ito po, di ba empty to kanina? And i-click nyo lang yung icon dito na maliit sa right side. Tapos choose a disk file. Ito. Tapos hanapin nyo yung Windows 32-bit na pina-download ko po sa inyo. Yung ISO. Yan. Pag nag-appear na dito na Windows 32-bit.iso, click nyo lang yung OK, tapos pwede na pong i-click yung Start. Yan. So pag kinlik nyo yung Start, ito po dapat yung magiging user interface po ninyo. Failed to open a session for virtual, yun, yung mga iba po kasi hindi compatible. Sir Lance, try nyo pong pumunta sa settings, sa system, and punta kayo sa processor. Try nyo po na naka-check po ito, yung enable PAE/NX. And try nyo po na naka-enable yan. Saka nyo po subukan ulit. Naka-enable. Try nyong i-disable kung ano naman vice versa. Try nyo naka-disable, tas try nyong i-run. Meron kasi talaga mga hindi compatible due to processor siguro po. Failed pa din. Sir, paano yung accidentally na-delete? Paano accidentally na-delete po yung dinownload nyo? Ayun lang. Tingnan niyo po sa recycle bin. Kung accidentally na-delete, yung mahanap niyo naman siya dito sa recycle bin. Na-delete kung naka-delete na disk. Create na lang po kayo ng bago, sir. Pwede naman kayo mag-create ulit ng bago. Hiting ko lang. So yung mga nandito na po sa ganitong user interface, nakikita nyo na yung Windows. Yan, standby po muna tayo. Yan, bago tayo mag-proceed para sabay-sabay po tayo. Yan, kung na-delete yung hard disk nyo, pwede kayo mag-create ulit. Ito lang po. Yung add hard disk. So, click nyo tong add a hard disk, tapos mag-add kayo ng, mag-create kayo. Yan, create kayo ng bago kung na-delete nyo. Yan. Punta lang kayo sa storage, click nyo to, yung rectangle so, tapos create kayo. Yan. So same din sa kanina yung ginawa natin ng pag-create. Ayun, not responding na. Sige, ulitin nyo na lang po, sir. So, create na lang kayo ng bagong virtual box nyo. Gawin nyo na lang, ang i-name nyo na lang is Windows 10 2 or Windows 10 Part 2. Create na lang kayong bago kung sakali. Pero kung not responding, baka pumababa yung RAM nyo po. Kung mababa yung RAM, yun, talagang mahihirapan po yung computer nyo na i-run. Okay? So, start lang po natin to. So, dapat, ang mag-a-appear po dyan is yung installer na ng Windows 10 natin. And mag-a-appear dyan yung Windows 10.
So ito po dapat. Sige po, i-guide ko na lang po kayo mamaya kapag install, nag-installing na yung OS natin. Okay, sa mga ganito na po, yung nandito na kayo sa part na ito, i-click nyo lang po yung next. Kasi syempre, language natin na gagamitin is English. Yan, para mas madali. English, click lang natin yung next. Tapos, sa part na to, click nyo lang po yung install now. And click nyo yung install now. Install now. Yan. So dito, maghahanap po siya ng product key. Which is wala po tayo niyan, no? Wala tayong product key. So ang pipiliin lang natin is yung I don't have product key. So meron dito sa baba yung katabi ng next. Sabi niya, I don't have product key. O, yun ang i-click natin kasi wala po tayong product key. So ito namang installer natin, galing po siya mismo kay Windows 10. So free po natin nakuha to. Next is, piliin natin si Windows Pro na lang ito. Since may mga ibang option dyan, so ito na lang piliin natin, si Windows 10 Pro. Yung second to the last. Ayan. Piliin natin si Windows 10 Pro. Ayan. Select nyo yan, Windows 10 Pro. Tapos, i-click nyo lang po ulit yung button na Next. And click nyo yung button na Next kapag na-select nyo na si Windows 10 Pro. Yan. Sa part na to, ito po yung license and terms. And kung gusto nyo basahin, yan, pwede naman basahin nyo yan. Pero baka matagal tayo bago matapos kung babasahin pa yan. So, pwede na natin i-click lang tong checkbox, yung I accept the license terms. And check nyo po ito, yung I accept the license terms. Tapos, i-click lang po natin yung button na next. Yan. Click natin yung button na next. Tapos dito may dalawa tayong options. Una, upgrade, install Windows and keep files, settings and applications. Yan, pwede pong ito ang piliin natin or pwede rin ito, yung isa, yung custom, install Windows only advanced. So ito po ang pipiliin natin. For this training, ang gagamitin natin is yung custom install Windows only advanced. So ito, select po natin to, yung nasa baba, yung custom install Windows only advanced. Yan. Select po natin to. Dito, makikita po natin yung hard drive na pinrate natin kanina. Kasi gumawa tayo ng 60 gigabytes na hard drive kanina, di ba? So yun, ito po siya, yung 60 gigabytes na hard drive. Ngayon, ang gagawin natin, magdi-disk partitioning muna tayo. So gagawa tayo ng disk C kung saan natin isi-save yung file natin. Yan, disk C. Tapos gagawa rin tayo ng disk D para meron tayong pagsisave ng files. For example, gagamitin natin siya for backup purposes. Ganun. And so i-select po natin tong si drive 0. Itong 60 gigabytes, i-select po natin siya. Pindutin nyo lang. Tapos i-click nyo po yung new. Ayan, click nyo yung new. Dito, pag kinlik nyo yung new, may mag-a-appear sa baba na size. Yan. So, dito yung size. So, i-adjust nyo siya kasi ipapartition natin siya.
kung kinlik nyo agad yung apply, yung buong 60 gigabytes, yun yung i-format niya para maging installable yung operating system natin dito. Pero since ang gagawin natin is magdi-disk partitioning tayo, yung 50 gigabytes, yun ang gagamitin natin pang operating system. Tapos yung remaining na 10 gigabytes or 9 gigabytes, yun yung gagawin nating disk D na pwede nating gamitin pag-save ng files or files na storage for backup purposes. Ipapakita ko rin later on na kung paano natin i-retrieve yung file by formatting yung computer nang hindi na di-delete yung files. Okay? So dito sa size, iset natin to as 50 gigabytes, 50,000. So gawin natin 50,000 na. Set nyo po sa size, 50,000. Tapos, i-click nyo po yung apply. Pag na-set nyo na yung size sa 50,000, click nyo yung apply. Tapos, click nyo lang yung OK. Yan. So, naging tatlo na yung disk dito. So, yung una, system reserve. Kapag fresh yung hard drive nyo, tapos nag-partition kayo, automatic magkakaroon po yan ng system reserve. Tapos, itong partition 2, ito na po yung ginawa natin na 50 gigabytes. So, naging 48.8 lang po siya dito dahil nga po yung iba napunta sa system reserve. Then, dito sa unallocated space, ito naman po yung remaining natin. So, ito yung gagawin natin disk D. So, dito sa partition 2, yung may 48.8, ito yung dito natin i-install yung ano natin, yung Windows 10. Tapos ito namang 11, ito yung magiging disk D natin na pwede natin maging storage area. Okay, dito po sa unallocated space, i-click nyo lang po siya. Itong 11.2, i-click nyo lang siya. Tapos, click nyo ulit yung new. So, click nyo lang po ulit yung new. Pero this time, hindi na po natin siya papalitan yung size. Kasi yung buong 11.2 na yan, siya na po yung gagawin natin disk D. Hindi na po natin siya i-divide ulit. So, click lang natin yung apply. And click nyo yung apply. Yan. So, meron na tayo 48.8 saka 11.2. Yan. So, yung type niya is naka-primary. So, ngayon, start na po natin na mag-install ng Windows 10 dito sa VirtualBox natin. So, i-click natin yung 48.8. Yan. Click nyo lang yan. Pag na-click nyo na po, itong nasa gitna, yung 48.8, i-click na po natin yung button na next kasi dyan na natin i-save or i-install yung Windows 10 natin. So, click lang natin yung button na next. Yan. Yan. Tapos, mag-start na po yung installation. So, once na-click po natin yung next, then po yung magiging itsura niya. So, pag ganyan po, nag-start na pong mag-install yung Windows 10 natin sa VirtualBox. Yan. Later on, ituturo ko rin po kung saan natin nada-download yung mga ISO. Kung gusto niyo na Windows 11, ayan. Kasi free naman na ino-offer ni Microsoft. Pero problema po kasi sa Windows 11, hindi po siya supported sa ibang computer. So dapat mayroong pasok yung processor niyo bago niyo ma-install yung Windows 11. Although may mga tweaks naman, pero wag natin gawin yun, yung mga tweaks kasi kung may sakaling nangyari sa files natin, operating system natin, mistake natin yun or kasalanan na natin yun kasi nagtutweak tayo, no? Para mapanatiling secure, iwasan na lang natin yung tweaking ng mga operating system. And i-discuss ko rin po later on
kung paano natin siya gagawin din sa mismong sa mismong computer. And so from USB flash drive, gagamitin natin siya as installer para pag magre-reformat na tayo ng mga laptops natin or computers, ayun, ituturo ko po yun later on. Okay, pa-type 2 naman po sa mga nag-i-install na yung Windows 10 nila sa VirtualBox. Pati po sa Facebook Live, pa-type 2 po kung nag-i-start na rin po yung installation ng Windows 10 ninyo. Sa Facebook Live, pa-type ng 2. Yung itong part na to, medyo matagal to sa mga ibang units. Lalo na kapag hindi kayo naka solid state drive. Sir, may way po ba para mapabilis yung installation? Ayun. Yes po, yung una, dapat taasan nyo yung processor kasi di ba sinet ko dito 1 lang pero ayun, okay naman siya, mabilis pa rin. So ang isa pong pinaka pampabilis ng installation is dapat yung hard drive nyo is SSD, yung solid state drive. So hindi na kasi siya chip na po kasi yung solid state drive, hindi na siya mechanical disk na umiikot. Yun. Yung mga hard disk po kasi mabagal po kasi talaga yun compared sa solid state drive. So itong sa akin po naging mabilis yung installation kasi SSD na po itong yung gamit ko sa laptop. So mabilis po talaga yung installation. And ito po, mapapakinabangan nyo rin po. Kung mabagal na yung computer nyo, pwede kayong bumili ng solid state drive, yung SSD. Yun po ang ipalit nyo sa computer nyo. Tapos, ipo-format nyo siya. Siyempre, kapag bumili kayo ng SSD, wala pang laman yun. And since yung training natin, kung paano mag-format at mag-install ng operating system, pwede nyo na pong gawin yun sa sarili nyo mga computers. Kung mabagal yung sa inyo dahil hard disk ang gamit nyo, bili kayo ng SSD, then mag-install kayo ng Windows dun sa disk na yun. Hindi po. Hindi po yun yung pampabilis ng installation. Okay? Hindi po natin pwedeng tweak yung installation na pabilisin. Talagang depende po yan sa hardware or specs ng computer nyo. Pero kung sa tingin nyo mabagal talaga tapos mataas naman yung specs nyo, pwede yung dagdagan dito. Yung processor pwede nyo taasan. Then yung RAM nyo pwede nyo ring taasan. Yan. Kasi kung tinaasan nyo itong base memory nyo, yung RAM nyo, mas bibilis yung installation. Yan. Same din po kapag mas mataas yung processor. Pero sa akin naman, 1.5 lang naman ang nilagay ko, tapos 1 CPU lang. Mabilis pa rin naman siya. Yan. Siyempre kung mabilis yung host na computer nyo, magiging mabilis rin yung installation sa VirtualBox. Pero kung yung host nyo pa lang mismo mabagal na, naglalag na, huwag nyo na pong expect na bibilis yung sa VirtualBox nyo. No? Kasi kung sa mismong host pa lang mabagal na, edi lalo na kung sa VirtualBox po. So, pag natapos po yung installation, magre-restart po yan ng at least 2 times, 2 to 3 times. So, hayaan nyo lang po yan na mag-restart. And kapag natapos po yung installation, normal lang po, magre-restart po yan ng automatic, mga 2 to 3 times. Magre-restart po siya. So, antayin nyo lang po hanggang sa ma-fully complete na po yung setup niya. So, don't worry, antayin po namin yung iba. Kasi na-experience ko rin naman po nung unang nagpa-training ako nito, hard disk lang yung gamit ko. And ang bagal ng installation, umabot ako ng 20 to 30 minutes ata kada installation ng Windows 10. So, dati mas nauuna pa sa akin yung mga participants sa pag-install kaysa sa akin na nagtuturo. No? Okay, habang installation po at inaantay yung iba, recap daw sa pag-create ng VirtualBox. Yun. Kung create kayo ng VirtualBox, click nyo lang itong new. Ayan. Sa mga nag-install po,
hindi pa tapos yung installation, sige, antayin po namin kayo. Sa mga tapos na po mag-install, ito po dapat yung magiging user interface nyo, yung let's start with region. Yan. So antayin po natin yung iba. Standby po muna kayo kung ganito na yung user interface nyo. So recap sa pag-create po ng VirtualBox. So first is click nyo lang yung new. Tapos sa name, ilalagay nyo dyan yung pangalan ng gagawin yung virtual machine. So sa akin, ang nilagay ko kanina, Windows 10. And since meron na nag-exist na yun, siguro gawin ko itong Windows 10-2. Yan, para hindi conflict. Tapos dito sa version, kung ano yung type ng i-install nyo na operating system. So kung Linux ang i-install nyo, yun ang i-select nyo. Pero yung pina-download ko kasi sa inyo, Windows 32-bit. So dito, Microsoft Windows. And sa version, i-select nyo kung ano rin yung disk image. Kasi kung ang disk image nyo is 64-bit, dapat 64-bit din yung version ninyo. Pero since yung pina-download ko sa inyo is Windows 32-bit, 32-bit din dapat para maging compatible. So ito po yun, Windows 10 32-bit. Yan. Then kiklik nyo lang yung next. Tapos, ito po yung memory size, yung RAM. Kung mataas yung RAM nyo, pwede nyo siyang taasan para mas maging mabilis yung installation at mabilis mag-open yung VirtualBox ninyo. Pero kung limited lang yung RAM nyo, nasa 4 GB lang, or nandito is 4,000 MB, siguro maximum na pwedeng iset dyan is 2 lang, 2,000 MB. Yun. Pero mas maganda 1.5 na lang para safe. Yan. So click nyo lang next kapag nakapag-set na kayo ng memory size nyo. Tapos dito, mag-create na kayo ng hard disk nyo or hard drive. So by default, naka-check yung gitna, yung create a virtual hard disk now. I-click nyo lang ulit yung button na create. Yan. So pagka-click nyo ng button na create, select nyo lang ulit yung by default yung VDI, yung pinakauna. So click nyo lang yung next. Tapos dynamically allocated, by default lang po ulit. Click nyo lang ulit yung next. Tapos dito, isi-set natin kung ano yung size na gusto natin gawin sa hard drive natin. So dito, ang sinet natin is 60 para meron tayong extra storage kasi 3 activities yung gagawin natin sa isang hard drive. So 60. Click lang natin yung create. Then ayun, meron na siya sa left side. Ngayon, once na naka-create na kayo ng ng virtual machine nyo, i-read or i-attach nyo naman yung Windows 32-bit na dinownload nyo. So dito po yan sa settings. Tapos under sa storage, makikita nyo po dito yung icon na CD. Tapos sabi niya empty. And so i-click nyo lang yan. Then pag kinlik nyo yan, sa tabi ng SATA port 1, meron ulit icon na CD. And so ito yung isa-select nyo. Tapos choose a disk file. Yan. Pindutin nyo lang tumalit na button, choose a disk file. Then select nyo na yung pina-download ko sa inyo na Windows 32-bit or yung installer na Windows. Then pag na-select nyo na yon, click nyo lang yung OK. Click nyo lang yung OK, tapos pwede nyo nang i-start. Kasi once na in-start nyo na ito, automatic i-read niya na yung CD na in-attach niyo. Sir, pwede po pa rin. Okay. So yun, na-recap na po natin. Type 1 naman po sa mga nandito na, yung tapos na mag-install. Andito na sa ganitong interface na let's start with the region. Type 1. Ayun, yung mga nag-type 1, sila po yung mga mabibilis din yung computer, no? Ayun, marami na nakatapos na sa installation. So, Facebook Live, type 1 din kung meron nang nakatapos. Yung nandito na sa part na let's start with region.
60% pa lang po. Ayun. Sige, antayin po natin yung iba. Yung mga tapos na po, yun nandito na po sa gantong part. Standby lang po muna tayo. Ayan. Pwede po tayo mag-break time muna. Kumain, mag-almusal. Ayan. Pwede naman. Sige, antayin po natin yung iba kasi yun, naintindihan ko naman. Hindi po kasi tayo pare-parehas ng mga devices. Meron po talaga na mas mababa yung specs, so mas mabagal talaga yung installation sa kanila. And so, antayin po natin sila. So, continue tayo siguro mga 10 o'clock. Short break muna tayo habang inaantay yung ibang nag-i-install pa lang. Yung sa Facebook Live, wala pa rin ata ang nakapag-install. Type 1 nga po sa Facebook Live kung meron na rin nakaabot sa ganitong part, yung Let's Start with Region. Wala pa din. Okay, resume tayo ng 10 o'clock. Time muna natin yung iba. Yes po, Windows 10 Pro po. Tama po. Okay, short break po muna habang inaantay. Continue po tayo ng 10 o'clock. Sir, nakamute ka po. Yun. So, yun po. Sa mga failed to open a session for virtual machine, pasensya na po, hindi ko po talaga kayo mag-guide or ma-assist dyan. Kasi nga po, kailangan nyo pong i-enable yung virtualization ninyo sa BIOS. And sa pag-enable po kasi nun, hindi po siya ginagawa dito sa mismong Windows natin or operating system. Dito po siya ginagawa sa BIOS. So ito po yung itsura ng BIOS. Ayan. Makikita nyo. Yung may blue screen, yan po yung BIOS. Ayan.
Ito po ang BIOS. So hindi ko kayo ma-walk through dyan kasi bago kayo makapasok sa BIOS, kailangan nyo i-restart yung computer. Yan. So pasensya na, hindi ko kayo na-assist sa ganitong part. Pero pwede nyo naman siguro i-try sa mga ibang computer, ibang laptop. Doon nyo po i-testing ulit. I-send naman namin yung replay. Yan. So mag-ano lang po muna kayo, load lang muna kayo, makinig kayo. Then later on kasi, meron din akong ituturo kung paano i-install yung Windows 10 from USB flash drive to laptop, ganun. Yun. So doon, pwede, kung sakaling di kayo makasunod sa VirtualBox, nag-error, pwede nyo naman gawin yung sa last part natin, yung sa from flash drive, i-install natin sa laptop para lang ma-testing. Pero wag yung i-format yung mga devices nyo kung okay pa siya. Kasi syempre baka ma-delete yung files nyo or instead na mas mapabilis nyo, masira nyo pa. And so practice muna kayo sa VirtualBox at kung desidido na kayo i-format yung mga devices nyo, yun, sa kanya po siya gawin. Sir, type of installation po, sa custom po, custom. Sa custom po yung type of installation. Tapos, iselect nyo po yung disk nyo. Kasi pag sinelect nyo yung custom, makikita nyo po dyan yung 60 gigabytes na sinet yung hard disk. Yun. So, pag kinlik nyo yung 60 gigabytes, i-click nyo yung button sa baba na new. Tapos, may mag-a-appear po dun na size. So, i-adjust nyo po ulit yan. From 60, gawin nyo po siyang 50,000 kasi gagawin natin siyang disk partitioning. So, gagawa tayo ng isang 50, tapos yung isa, merong may iwan dyan na 11.2. So, pagka-click nyo dun sa 60, click nyo yung new na button. Tapos sa size, gawin yung 50,000. Then, i-click nyo yung apply. Yan. Pag okay na, na-click nyo na yung apply, meron pong magiging tatlo po yan. Yung isa system reserve, yung isa 48.8 na gigabytes, tapos yung pangatlo yung 11.2 na unallocated. Ngayon, ang gawin nyo po, kapag na partition nyo na meron na yung 48.8 na hard drive, select nyo naman po yung nasa pinakababa, yung 11.2. Yun. Tapos click nyo ulit yung new. Then, click nyo lang yung apply. Huwag nyo nang iset yung size niya kasi yun na yung maliit na po siya masyado. And two partitions lang gagawin natin. So, click nyo rin yung 11.2, click nyo yung new, tapos click apply. After nun, kapag naging primary na rin yung 11.2 nyo, balik kayo sa 48.8, yung nasa gitna. Click nyo lang po yun. Tapos, i-click nyo yung next or install, yung pinakababa po sa part ng installation. Click nyo lang po yung pag na-click nyo yung 48.8, yung pinaka top, bottom right na button, i-click nyo po yun para mag-proceed po sa installation. Okay, sa mga tapos na po, patype lang po ng 1 sa chat box. And sa mga nasa Facebook Live, patype lang din po ng 1. Kung tapos na, dito na kayo sa part na let's start with region. Para alam ko po kung ilan na yung mga nakaabot sa part na to para mag-proceed po tayo. Pa-type po ng 1 sa mga andito na sa part na let's start with region. And sa Zoom and Facebook Live, pa-type po ng 1 kung nandito na kayo sa part na ito. Kung di pa po kayo nandito sa part na to, type nyo po 2. Yan. Sa mga installation pa lang, yung mga nasa installing pa lang po, pa-type ng 2 para alam po namin kung ilan pa yung inaantay. Yan. Sa Zoom and Facebook Live, kapag nasa installation pa lang kayo, pa-type naman po ng 2 para alam po namin kung ilan pa po yung inaantay. Okay, so marami pa na nag-installation pa lang. Sige, extend po natin. Antayin po namin kayo para sabay-sabay tayo. Yan. Extend po siguro natin to ng another 10 minutes. 10. Okay, sa mga wala pa po sa part na ito, installation pa lang, magre-restart po yan ng about 2 to 3 times. So normal lang po yun, wala po kayong gagalawin. Yan. So antayin nyo lang po na mag-restart.
Yun. Pag natapos po yung installation niya nag 100%, normal lang po magre-restart yan ng 2 to 3 times hanggang sa umabot kayo sa part na to. So wala po kayong gagalawin doon. Hayaan nyo lang siya hanggang sa umabot kayo na part na to. Okay po, extend natin na hanggang 10:10. Ayan. After 10 minutes, check ulit natin kung marami pa bang inaantay. Then continue na po tayo. Yung sa mga nandito na sa part na ito, standby lang po muna tayo. No? Antayin niyo po ako kasi meron po mga part dito na kapag mali yung na-select nyo, ayun, mahirap ibalik. Yun kasi maghahanap po ito ng paulit-ulit na product key. So, kailangan nating skip yun. Baka ang gawin nyo po kasi yung login account, yun, mahirap po kapag doon na kayo pumasok, mahirap nang bumalik sa ganung option. So, standby lang muna sa mga nandito na sa part na to. So, antayin natin yung iba. Antay tayo ng 10 minutes pa po. So, 10:10, start na po tayo sa next step.
Okay, continue na po tayo. Yun po, remind ko lang po pala, para makareceive po kayo ng email po regarding sa recording para mapanood nyo po yung replay. Mag-fill up po kayo ng attendance natin kasi doon po namin isi-send sa email nyo yung recording and yung mga files. Kung sakaling di po kayo nakasunod sa training ngayon, pwede nyo pong panoorin yung recording. And i-extend po namin yung deadline ng output para makareceive din po kayo ng certificate of completion. Ayun, getting ready. Sige, antayin natin ng onte. Okay, last 2 minutes. Then start na po tayo. Last 2 minutes. 10:17, start na po tayo. Last 1 minute. Then proceed na po tayo after 1 minute. Okay, so proceed na po tayo. Type 1 po sa mga nandito na sa part na to. Let's start with region. Type 1 po ulit sa Facebook Live and Zoom. Para proceed na po tayo. Type 1, meron pa po ba? Yung nandito na sa part na let's start with region. Type 1 naman po sa chat box. Para proceed na po tayo. And sa Facebook Live, meron po ba? Pa-type 1 naman. Yan. Okay. Pag nandito na po kayo sa part na to, sa region po, ang select natin, pwede naman by default United States. Pero since nasa Philippines naman po tayo, pwede nating hanapin dito yung Philippines. Kasi dito rin po magbe-base yung date and time ng operating system po natin. Kasi kung US ang pinili natin, yung date ng OS natin magiging pang US. And so dito, hanapin lang natin yung Philippines. Yan. Sa region, hanapin nyo po yung Philippines. Sa region po, hanapin nyo yung Philippines para po yung date and time natin is ma-base sa Philippines. Okay, next. Please i-click lang natin yung button na yes. Tapos dito sa keyboard, click nyo lang po ulit yung button na yes. Kasi yung keyboard layout na gagamitin natin is yung by default yung US. And ito rin kasing standard keyboard na ginagamit natin.
So by default, yung US, then click po natin yung button na yes. Tapos tatanungin po tayo kung gusto ba natin magdagdag ng panibagong or isa pang keyboard layout. Pero dito sa part na to, i-skip na lang po natin ito. So click nyo lang po yung skip. Yan. So mag-i-install po ulit siya, magse-set up po siya. And antayin lang po natin matapos ito. So yung ginawa natin, nag-select lang tayo ng region. Yung region, sinet po natin sa Philippines para yung date and time is mag-base sa Philippines. Then sa keyboard layout, ang pinili natin is yung default, yung standard na keyboard is yung US. And then pag nag-ask po siya ng kung gusto natin ng another keyboard layout, select lang po natin yung skip. So antayin lang po natin matapos ito. Sir, baka meron po kayo video guide dun sa BIOS. Sige po, hanap po tayo nun. Pero try nyo rin po sa YouTube, type nyo lang po yung keyword na how to enable virtualization on BIOS. Ayan. Then i-type nyo rin po kung sakaling iba yung itsura ng BIOS nyo dun sa BIOS na pinapakita dun sa video, i-search nyo lang din po yung mismong model ng laptop nyo. Kasi iba-iba po yung itsura ng BIOS depending po sa motherboard na gamit ninyo. So kung ang gamit nyo is Acer Aspire, search nyo sa YouTube, how to enable virtualization on Acer Aspire. Ayun, makakita naman kayo ng mga video tutorials po doon. Pero kung gusto niyo naman pong pag-practicean yung mismong laptop na mismo, yun. Sa last part naman po, ituturo ko na kung paano natin i-format yung mismong yung mismong computer na, yung mismong laptop. Okay. So, andito na po ba kayo sa part na to? Yung how would you like to set up? Pa-type po ng 3 kung nandito na kayo sa part na how would you like to set up. And sa Facebook Live po, ganun din. Type nyo 3 kung nandito na kayo sa part na how would you like to set up. Minsan lang po ba yung yung sa Facebook Live na nandito na sa part? Isa pa lang po ba? Pa-type naman po ng 3 sa mga nasa Facebook Live. Kung nandito na kayo sa part na how would you like to set up?
Okay. Medyo ano po mabagal lang muna yung process natin kasi sa training po na ito, hindi po talaga tayo pare-parehas ng mga specs. So, yung iba po talaga naiiwan kasi yung iba mabagal yung device nila, yung iba mabilis. So, kailangan na para sabay-sabay po tayo, medyo mag-adjust po tayo na bagalan lang muna yung step by step. Keyboard layout pa lang, sir. Sige po, skip layout lang po. Skip nyo lang yung layout. Yung unang keyboard layout po, piliin nyo is US. Tapos pag nag-ask po ng another layout, skip nyo lang. Tapos i-click nyo na lang ulit yung yes. Ayun. Hanggang sa mag-setup na po siya. Sige, yun, may mga nagtatype na rin ng 3 sa Facebook Live. Sige, antay pa tayo. 1 minute pa. 1 minute, then start na tayo. Gusto ko po kasi sabay-sabay tayong mag-setup dito para mahirap po kasing balikan kapag napagtiwanan na. So, malayo-layo na yung steps and hindi ko kasi maibabalik ito sa setup. Hindi ko siya pwedeng i-back para ituro ulit. Kaya mas maganda, sabay-sabay tayong nagpo-proceed. Need talaga namin mag-relay sa recording, sir. Sige po, okay lang naman po. Para mas ma-accomplish nyo rin sana yung outputs. Mas okay kasi na certificate of completion na makuha nyo. Mas okay na credentials yun. At least natapos nyo. Ibig sabihin, nasubukan nyo talaga gawin yung activity. Kasi kung participation lang, parang nakinig lang kayo pero wala kayong ginawang output. Para lang kayong nanood pero hindi nyo na-experience. No? Mas maganda yung ma-experience nyo talaga na mag-install ng operating system para at least kung sakaling sa computer nyo mangyari, bumagal yung laptop nyo or napuno yung laptop nyo, at least alam nyo nang gagawin. Alam nyo yung format, alam nyo mag-install ng OS, hindi nyo na kailangan pumunta pa sa mga technicians. And then, kung sakaling marunong na kayo, hindi yung mga kaibigan nyo sa inyo na magpapaformat, di ba? Baka pati kapitbahay nyo sa inyo na lalapit pang magpapaformat ng PC. Pwede yung gawing sideline. Kung gusto nyo maningil, okay lang naman. Kung mabait kayo, mas maganda, di ba? Since free nyo lang naman natutunan yung pag-format, edi mas maganda, free nyo rin i-offer yung service nyo. Pero depende pa rin sa inyo yan, di ba? Kung magbigay sila ng pang-merienda, di okay po yun. Okay, so continue na po tayo. Next po, dito sa how would you like to set up, pwede po, any naman po dito sa choices, okay lang. Pero para pare-parehas tayo, dito na lang muna sa setup for personal use. So i-click lang po natin ito, yung setup for personal use. So i-click nyo po yung setup for personal use. Click nyo po setup for personal use. Tapos click lang natin yung button na next. So set up for personal use, then click lang yung button na next. Yun. So ito na po yung importanteng part kasi kapag ang pinili nyo dito yung sign in, mahirap na kayong bumalik kasi magre-require na po yun ng sign in. And so dito sa part na to, huwag nyo po munang i-next.
Yan, hindi po next ang gagawin natin. Pag nandito kayo sa part na let's add your account, doon lang tayo pupunta sa offline account. Ayan. Lalo na kapag nagpo-format kayo ng PC na para sa iba, na hindi para sa inyo. Ito po yung pinaka-importanting part. Kasi kung ang nag-format kayo ng PC ng iba, tapos ang pinili nyo is nag-login kayo, yung magiging pangalan ng PC na yun is yung pangalan nyo na kasi account nyo yung nilagin nyo. Kaya dapat sa part na to, sa let's add your account, ang pipiliin nyo yung offline account. Nandito po siya sa bottom left. Yan. Tandaan nyo po ito. Offline account dapat. Yan. Lalo na kapag nagpapa-format lang sila sa inyo, dapat offline account. Para tayo ang magsaset ng username. Hindi yung malalagin yung account natin doon. Okay? So click lang natin to, yung offline account. Yan. Tapos dito, wag nyo ring i-click yung next dito. Kasi parang kukulitin na naman niya kayo na mag-login. Yan. So dito kasi parang sinesales talk niya kayo na sign in to enjoy full range of Microsoft app and services. Yan. Huwag nyo i-next yan. Click nyo lang ulit yung limited experience. Yan. So click nyo lang po yung limited experience. So kanina, continue using offline account. Ngayon naman, limited experience. Yan. Click nyo yan yung limited experience. Yan. So dito, pwede na tayo mag-set ng pangalan. And so makikita nyo, kukulitin ulit kayo or even better, use an online account. And, pero hindi. Offline account lang tayo para makapag-set tayo ng pangalan. Kasi kung hindi sa inyo yung reformat nyo, syempre, pangit naman kung nag-sign in kayo. Account nyo yung gagamitin nila. So dito, limited experience lang ang i-click natin, yung offline account. Then tayo na ang magsiset ng name. So dito sa name, magkakaroon po tayo ng naming convention. So ang papangalan natin is last name _ activity1. Yun. Kasi ito yung ipapa-screenshot ko sa inyo mamaya para yan yung magiging output nyo. Screenshot lang. And para makita ko rin na talagang nasundan nyo, dapat ang makikita ko dun sa screenshot nyo is yung name na nilagay nyo, yung naming convention. So ilagay nyo last name _ activity1. Ayan. So dito ang ilagay nyo is last name _ activity1. Yan. Pag nailagay nyo na yung name na last name _ activity1, pwede nyo nang i-click yung next. Yan. Sa password naman, ito pwede nyo i-leave as blank. Yan. Lalo na kapag nagpapa-format sila sa inyo ng laptop nila, ayun, syempre mas maganda sila ang mag-set ng password nila. Kaya i-leave as blank lang natin ito. Or kung gusto nyo matry na maglagay ng password, okay lang naman. Basta maalala nyo yung nilagay nyo password. And so ito pwede natin i-leave as blank. Tapos i-click natin yung button na next. So click natin yung button na next. Ayan, mag-i-install na ulit siya. Okay, dito sa part na to, maraming mga features na naka-enable. Ito po yung mga privacy settings. So merong pang location, diagnostic data, tailored experience, find my device, ink and typing, and advertising ID. So ito, by default, naka-enable siya. Pero hindi naman necessary talaga yung iba dito. Yung iba nagpapa-bloat lang, yung mga nagpapabigat lang ng features sa operating system natin. And yung iba, mas maganda kung gusto yung private talaga yung operating system nyo, mas maganda i-disable nyo siya.
Pero kung kunwari laptop yung gamit nyo at gusto nyo ng safety feature na kunwari naiwan nyo, ayun, pwede nyo namang enable yan, yung mga Find My Device. Yan. Pero for this training, para mabilis na lang po yung installation natin, i-disable na lang po natin to. Tapos iiwan lang siguro natin si location. Yan. Para at least ma-detect niya kung nasaan yung location ng ano natin, location natin. Tapos may set niya yung time. Ganun. So ang iwan na lang natin dito na feature is yung location. Tapos i-disable nyo lahat. And so disable nyo yung mga ibang features dito sa choose privacy settings. Tapos ang iiwan nyo lang na naka-enable is yung location. Then click na po natin yung button na accept. And click natin yung button na accept. Tapos dito, meron ulit. Let's customize your experience. Yan, kung gusto niyo magdagdag ulit ng features, pwede naman. Pero para mabilis ang installation natin sa training na to, skip na lang po natin siya. Yan. So click nyo lang yung button na skip. Click nyo, button na skip. Yan. So yung mga ano po kasi yung let's customize your experience. Ano lang po yan, pang dagdag ads sa OS ninyo. Okay, pag nandito na kayo sa part na to, nag-start na po yung installation. So patapos na po. Ito na yung pinaka-last part ng installation. After nyan, yun, pwede na mag-start yung Windows 10 ninyo. Yan. So ito yung last part ng ating first activity. Hanggang ano oras po need extend po namin hanggang next week po yung output, yung deadline na output para po makahabol rin naman po yung iba. Pero make sure po na makapag-fill up po kayo ng attendance form natin kasi doon po namin isi-send yung recording sa mga email nyo. Check nyo rin po kung tama ba yung in-input nyo na email and names. Ayan. So nakita niyo doon sa screen ko tapos na yung installation. So ito na-install na natin yung Windows 10 natin. Di ba? So as long as alam niyo yung mga steps na ginawa natin kanina, same lang din po sa lahat ng mga formatting ng Windows. Ganun lang din po. Pero yung ginawa kasi natin, in-install natin siya sa VirtualBox. So hindi sa mismong computer natin. Dito lang, at least pang practice lang po. Later on, tuturo ko rin kung paano natin talagang install yung operating system sa physical device sa mismong computer. So ito lang po yung fundamentals talaga. Kasi kahit na nagawa yung convert yung operating system na installer sa flash drive nyo, then hindi nyo alam yung mga steps parang ginawa natin kanina, ayun, baka magka-problema pa or matagalan pa yung installation nyo. At least ito, makakapag-practice muna tayo. Ang username format po is lastname_activity1. Lastname_activity1. And sa mga kapag nakapag-format na kayo sa physical na computers or laptop, sabihin na natin na format nyo yung laptop ng kapitbahay nyo.
Ang gagawin nyo po, once na na-install na yung Windows 10 o kaya Windows 11 ang in-install nyo, una nyo gagawin pag andito na kayo, kaka-start ng screen, i-update nyo po siya. No? Kasi dapat updated yung OS natin. Pero for this training, di po natin siya i-update kasi ayun, kakain lang siya ng internet speed natin, tapos babagal pa. So hindi naman natin kailangang i-update to ngayon dahil for ano lang naman po to, for testing purposes, for training lang naman. Later ko po ipapakita kung saan part yung i-screenshot nyo. Ayan. So antayin po muna natin yung iba. Kasi alam ko yung iba nasa ano pa lang din, yung getting ready or installation part pa lang din. Meron na po ba yung nandito na rin sa ganitong part? Nag-open na yung Windows ano nila. Yun, meron na rin yung iba. Sige, antayin natin yung mga iba pa po. Kasi alam ko medyo may kabagalan yung units ng iba kapag hard disk ang gamit. Standby lang po muna. Ayan, standby muna po tayo. Then susunod natin yung next activity natin. Sa next activity natin, medyo madadalian na kayo kasi alam nyo na yung unang process ng pag-install ng OS. Pero yung gagawin natin sa part 2 is kunwari may situation tayo na na-corrupt yung disk C natin. So, i-retrieve natin yung disk D or sabihin na natin gusto nyong i-format yung computer nyo pero may mga importante kayong files. So, ituturo ko yung technique kung paano natin i-format yung PC natin na pwede natin itabi yung files natin. So, meron tayong 2 methods doon kung paano natin mare-reformat ng nababackup ng file. So, yung for activity 2, yung first method muna, which is backing up of files muna. And sa method 3 na gagawin natin sa activity 3 is yung for corrupt operating system. Kasi pag corrupt nga naman yung operating system mo, hindi mo na mababackup yan kasi hindi nga mag-i-start yung yung computer pag corrupt na. So yung muna, turo ko muna yung how to backup then format again. Kasi yung part 3 natin, activity 3, kung paano natin ma-retrieve or recover yung files kapag talagang na-corrupt na, yung hindi na sumisindi. Sino ba sa inyo naka-experience na yung ang nag-a-appear lang blue screen? Kaya nag-a-appear yung repairing PC lang na paikot-ikot tapos hindi na umaandar. Ayun, mga corrupt operating system na po yun. Sir, dito sa sign in to enjoy full range of Microsoft apps. Limited experience lang po. Opo, limited experience. Kasi kapag nag-sign in kayo, malalagin yung account niyo po dyan sa Microsoft. And mag-i-install pa ulit yun. Marami siyang ida-download kasi naka-online kapag nag-login kayo. And so while waiting sa iba, tulad na sabi ko, after finishing installation, i-update nyo agad. So paano nyo ba ina-update yung nyo? OS. So type nyo lang dito sa search box, update. Yan. O pag kinlik nyo yung updates, automatic, na siya, mag-update na. Antayin nyo na lang matapos. Sasabihin naman niya kung kung you need to restart or kung kailangan nyo bang install. Yun. So ito hindi ko muna i-click kasi baka automatic mag-install. So ano na lang ba kulang kapag na-install na natin yung Windows 10 natin. So may mga apps pa tayo dito na kailangan install pero hindi ko na ituturo yun sa training na ito. Hanggang installation of OS lang po muna tayo and formatting. So usually po ang ma-install na kasunod dito is after an update, mag-install ka rin dapat ng Microsoft Word, Microsoft Office, ayun. Yun yung mga kasunod ng after ng installation nito. Hindi na po kailangan ng drivers nito. Ito po maganda sa Windows 10. Actually, nag-start ata to Windows 8 pataas. Hindi nyo na kailangan ng drivers. Automatic na po.
isi-search niyo yung mga compatible drivers. Kaya always check for updates. Dito po. Type nyo ng updates. So yun, kusa niyang ida-download yung mga drivers. Yun po yung kagandahan sa Windows 8 and above. Sa 7, ganun din ata, hindi ko lang po sure. Ang alam ko po kasi na manual na in-installan talaga ng mga drivers is Windows XP. Sa 7 ata, ganun din. And so, dati kapag nag-format kami ng computer, Windows XP, ganyan. Pagka-format mo, mawawala yung sounds, hindi nagagana. Yun yung naging problema noon na hindi ka pwedeng basta mag-format lang ng mga computer. So, pag finormat mo yun, wala na, hindi na babalik yung sounds, hindi na gumagana yung audio. So kailangan mo na naman mag-install ng drivers. Yun, mga installers doon, mga CD. So hahanapin mo pa yung mga CD na compatible drivers para sa sa computer. Pero dito sa Windows 8 and above, yun, automatic siya na yung maghahanap ng drivers na kailangan niya according sa mga hardware na nakakabit sa kanya. Okay, proceed po tayo. Dito po sa part na to, punta po kayo, open yung folder. Open niyo po yung folder nyo, tapos punta tayo dito sa this PC. Yun. So makikita nyo, meron tayo ditong local disk C. Ito po yung 48.8 gig na natin, yung 50,000 MB na sinet natin. Ito po yun, local disk C. Dito po nakasave yung natin, yung operating system or itong Windows 10, dito po nakasave sa local disk C. And meron naman tayo dito, local disk T. Ito yung remaining natin kanina na space na 11.2. Yun. So dito, pwede tayo mag-save ng files dito na for backup purposes. So ngayon, makikita nyo hindi pa siya functional kasi hindi nag-a-appear yung size niya. Ayan, hindi pa nag-a-appear yung size niya. So ang gagawin po natin, i-click lang po natin tong local disk D. Ayan, click nyo yan, yung local disk D. Tapos right-click nyo. Ayan, right-click. Right-click nyo, then piliin nyo yung format. Yun, click nyo yung format. So ulitin ko dito sa this PC, open nyo yung folder nyo, tapos punta kayo sa this PC, then yung local disk D natin, i-right click nyo, tapos click format. Ayan. So by default po, okay na tong quick format, okay na po yan, para lang ma-enable na yung disk D natin, makapag-save na tayo ng mga files dyan. So right click nyo yung local disk D, tapos, kung gusto nyo lagyan ng pangalan, pwede kayo mag-type dyan sa volume label. So, kunwari, backup. Yan, pwede naman. Pwede nyo lagyan ng pangalan yung disk D natin or yung format natin yung disk. Tapos naka-check dapat yung quick format para mabilis lang siya. Then, click nyo na po yung button na start. Yan, click nyo yung button na start. So, pag kinlik ko to, make sure yung file system dapat naka-NTFS para po yan sa mga hard drive. Yung FAT32 para yun sa mga flash drive. And so dito, click lang natin yung start. Click natin yung start. Tapos, click lang natin yung OK. Click natin OK. Yung disk D po baka yung disk C ang ma-format nyo eh. Yung disk D po ang i-format natin. Tapos click nyo lang yung OK. So, ganun lang kabilis. Then, okay lang natin ulit. Then, i-close na natin ito. So, kung makikita nyo, nag-appear na dito yung available space niya. Ayun, 11.1. So, pag ganito na po yung disk natin, pwede na po tayo mag-save ng file dito. Ayan, pwede na tayo mag-save ng file. Okay? Ayan. Okay, para sa activity 1 natin, i-screenshot natin yung account natin mamaya. So dito, para meron tayong gawin sa activity 2 rin muna, mag-create muna tayo dito ng notepad. Yan. Right click nyo lang sa loob ng disk D. Right click nyo, tapos new, tapos text document. Ayan. Tapos ang ilalagay yung name,
dun sa text document is last name tapos underscore activity 1. Activity 1. Yan. So gagawa lang kayo ng text document sa disk D. Tapos ang pangalan niya dapat is last name underscore activity 1. So ang gagawin kasi natin, i-reformat ulit natin to, itong na-install natin na Windows 10. I-reformat natin siya nang hindi na-delete ito. Yan. So nang hindi na-delete. So ang i-delete lang natin or i-format is yung C lang. So yun yung gagawin natin for activity 2. Okay? Okay. Sa i-screenshot naman natin, type lang natin yung yung check ko lang ito ba yun? Yun. So, punta kayo sa search. Sa search, then i-type nyo po yung manage account. Yun. So, dapat ang ma-screenshot nyo, yung sa left side, nakikita ko dapat yung pangalan ng PC ninyo, which is last name underscore activity 1. And sa right side, dapat nakikita ko yung sinave yung file sa disk D. Ito, and nandito rin dapat yung date. Yan, makikita ko dapat yung date. Yan. So, ulitin ko. Yung i-screenshot nyo, open nyo muna, manage account. Yan. Click nyo lang ito, yung manage account, para makita ko yung pangalan niyo dun sa your info. Tapos, paliitin nyo lang siya. Nawin dyan sa gilid. Stretch siyang pababa. Tapos, open nyo naman yung disk D ninyo. This PC, itong disk D. Then, ilagay nyo rin siya sa side. Yan. So, dapat nakikita ko to. Sa left side, makita ko dapat yung last name underscore activity 1 and ganun din yung nandito sa right side, yung text document na ginawa niya. So, screenshot nyo lang po to. I-save nyo muna sa desktop nyo or kung saan nyo gusto i-save sa computer nyo. Then later on, isasend po namin yung link kung saan nyo isasend yung mga output or yung mga screenshots ninyo. So for activity 1, ito po yung kailangan kong makita. And so gamit na lang kayo ng snipping tool. Para ito. And yung snipping tool nyo lang yan, dapat nakikita ko kasama yung virtual box. Ganyan. Yan. So dapat ganito yung makita ko. Nakikita ko yung last name underscore activity 1. Then itong sinave natin sa local disk D. Okay? So yun po, yung for activity 1 natin. Pa-type 1 naman po sa mga nakasunod, yung nakapag-install na ng Windows 10 and nakapag-save ng Notepad and nakapag-screenshot na rin. Yan, pa-type 1. Sa mga Facebook Live po, pa-type 1 din po kung tapos nyo na ang ating activity 1 and make sure na na-screenshot nyo po Save nyo po yan sa PC nyo kasi yan yung isasubmit yung output for activity 1. Okay? Yung pangalan po ng screenshot, ganun na lang din po. Last name underscore activity 1. Okay? Pa-type 1 sa mga tapos na po. Sa Facebook Live naman po, pa-type 1 po sa mga tapos na. Para mag-proceed po tayo sa ating activity 2. Sa activity 2, i-format ulit natin to pero dapat hindi ma-delete yung sinave natin na activity 1. Kasi yung ginawa natin kanina, format pa lang yun, installation pa lang ng OS. So hindi pa reformat yun, iba ang reformat. Pag reformat, may naka-install na operating system tapos di-delete mo tapos mag-install ulit. Yun, kaya tinawag na reformat. Yung sa ating ginawa natin, formatting pa lang yun. Okay, sa Facebook Live, type 1 naman po. Kung tapos na, meron po ba dyan?
Pa-type 1 po sa mga nasa Facebook Live. Kung tapos na kayo, para mag-proceed na po tayo sa ating activity 2. Wala pang sumasagot sa Facebook Live. Type 1 po sa Facebook Live kung tapos na. Sinibigyan natin ng time yung iba. Ngayon meron na. Mabilis si Sir Frankie. Frankie Lontok. Active sa Facebook. Sino pa? Yung tapos na sa Facebook Live. Yung screenshot niyo po ha. Yan, tapos na rin si Sir Joshua Fernandez. Okay, screenshot niyo po ha. Then save niyo sa computer niyo. Para yan ang isasubmit yung output mamaya. And yung deadline naman sa mga hindi nakasunod, nakahabol, o yung iba na nag-attend pero mobile lang gamit. Yan. Pwede nyo namang sundan to pag uwi ninyo. Yan, kung may mga computers kayo doon sa bahay nyo. Send namin yung recording, then ulitin nyo na lang. Sundan nyo yung steps. Hanggang next week po namin i-close yung output. Siguro by Monday. Ayun. Monday afternoon, i-close na namin yung submission ng output. Then para ma-check na namin kung sino yung mga mabibigyan ng certificates. Okay, proceed na siguro tayo. Exact, iyan na lang natin, exact 11. Bago tayo mag-start. Ibali yung sa part 2 naman natin, ang mababago lang naman is yung pagdating sa disk. Maalala nyo, meron yung upgrade install, tapos yung sa baba, custom. Tapos nung pinili natin yung custom, lumabas dun yung mga disk. Yun, bali doon lang tayo may babaguhin. Then the rest, same na po ulit. So kung nasundan nyo yung activity 1, ayun, di na kayo mahihirapan sa activity 2 natin dahil onti lang yung babaguhin natin. Isang part lang. Yan, siguro yung part 3 natin, matatapos na natin yan ng na 2 o'clock siguro. Tapos na tayo yan ng part 3 natin. 2 or 3 o'clock. Yun. So, maaga rin kayong matatapos. Yehey, sabi ni Sir Joel. Actually, dapat meron pang installation ng Linux. Pero tinanggal ko na siya sa part na to kasi time consuming. Dahil lalo na ang daming participants. Yan. 100 plus tayo. Meron pa sa Facebook Live. So hindi aabot yung oras natin. And hindi naman tayo gumagamit masyado ng Linux sa computer. So parang sayang lang na magtuturo ako ng Linux tapos mag-install ng Linux tapos di natin alam gamitin. Yun. So yung tinuro ko lang yung operating system na alam natin gamitin. Yung sa Mac po pala, yun, hindi kasi medyo secured kasi sa Mac, hindi pwedeng basta-basta lang na ini-install sa mga VirtualBox. Yun. Pero kapag Mac ang computer nyo, pwede nyo siyang installan ng Windows.
Yun. Pero pag ang Windows, i-installan mo ng Mac, medyo complicated po yun. Kapag mga desktop natin, tapos installan mo ng Mac, yun, medyo complicated. Pero yung Mac, pwede mo installan ng Windows for sure, pwede po yan. And ang alam ko rin po sa mga makabagong Mac, yung mga M2, ganyan, meron na silang application na isa-swipe mo lang, mag-o-open na rin yung Windows nila. May built-in silang Windows sa Mac nila. And tapos pag sinwipe nila pa left, ganun, babalik siya sa Mac. Okay, proceed po tayo. I-turn off na po natin yung device natin by clicking ito. Yan, power off lang natin. Click yung X, tapos power off the machine. Tapos okay. Could I just take a peek instead of sir? Hindi ko po sige, okay lang po. Okay lang po. Basta may picture po. Basta makita ko po yung last name underscore activity 1. Okay na po yun. Tapos nakikita ko rin dapat yung text document na ginawa niyo. Okay na po yun kung hindi nyo may screenshot. Okay, so power off the machine na po natin. So i-reformat natin ito. Yan, power off the machine. Yan, power off the machine ninyo. Yan, pag na-power off the machine, proceed na po tayo sa ating activity 2. So ngayon po hindi po natin siya agad i-start muna. So balik tayo sa settings, click lang natin ulit yung Windows 10 nasa left side. Tapos click po natin yung button na settings. Yan. Tapos under settings, babalik tayo sa storage. So check natin na tignan muna natin kung andito pa si Windows 32-bit.iso. Pag andyan pa siya, yan, okay lang yan. Pag andyan pa siya, okay lang yan. So pag nakita nyo na andyan pa, exit nyo na yan or click nyo na yung okay. Yan. So ang gagawin natin, dito i-advance ko na yung gagawin na kasi once na in-start ko to, mahirap nang ituro kasi baka hindi ko magat yung yung installer natin. So pag in-start ko po ito, may mag-a-appear po doon na type any key or press any key to continue to installation. So magpe-press any key po tayo, spacebar or any key sa keyboard. Kasi kung di po natin ginawa yun, magko-continue lang siya doon sa Windows na in-install natin kanina. Pero pag nag-press any key po tayo, papasok siya doon sa Windows installer. Yan. So example po muna, okay, click ko tong start. Yan. For example lang muna, click ko lang tong start. Ayan. O, tapos i-click nyo na lang din tong X na to para hindi nakaka-istorbo. So press any key to boot from CD. Pero hindi ko na-click yung press any key. So ano mangyayari niyan? Magpo-proceed siya dun sa in-install natin na Windows 10. Ayan, tingnan nyo. Hindi ko na-click yung any key. So anong nangyari? Nag-proceed siya sa sa in-install natin. Okay? So dapat magpo-proceed siya dun sa installation natin. So ulitin ko, ganito yung gagawin natin para mag-proceed. Pagka-click natin ng start, yan, exit nito, nasa gilid sa taas. Tapos pag may lumabas na press any key, yan, press any key tayo. Yan, hit nyo yung spacebar or kahit any key dyan sa keyboard nyo. Yan. So dapat ganito ang mag-a-appear. Yan. So babalik siya sa installation. Okay. Ulitin ko sa mga hindi nakasunod. Ulitin ko. So pagka-click ko ng start, tapos may mag-a-appear sa taas na press any key. Ayan, press any ko lang. Bali hindi nyo kasi makikita dahil merong nandito sa taas. Ayan. So kung hindi nyo nakita,
i-press any key nyo na lang. Yan, basta dito sa part na nag-block siya. Ito at ulitin ko. Ayan. After nito, ayan, pag nag-block, press any key na. Pindot kayo sa keyboard nyo. Okay? Nasunod po ba? Nakasunod po ba? Pa-type nga ng 4 kung nakasunod kayo na umabot kayo dito ulit sa installation part. Yun. Yan, meron nakasunod. So, ayun, madali lang. Nasundan naman. Yan. Sa Facebook Live, pa-type naman po ng 4 kung nandito na kayo sa part na to. Kung nakapasok kayo sa installation ulit. Yan, tapos na rin si Sir Frankie. Oh, mabilis talaga si Sir Frankie Lontok sa FB Live. Oh, may badge pa. Badge ba to? Mayroon. Top fan pala to si Sir Frankie. Okay. So yung gagawin natin, same din sa kanina, merong onti lang tayong babaguhin sa part ng activity 2. Pagdating lang sa dun sa part ng partition, yung ginawa natin kanina. So ang gagawin natin dito, yung disk C lang ang i-format natin. I-clear natin siya, i-format, tapos i-install ulit natin yung Windows natin. So okay, proceed po tayo. Click lang ulit natin yung next, same sa kanina. Click next. Then click lang yung button na install now. Ayan. Yan, may mga BSIT pa pala dito sa Abigail. Okay, same pa rin sa kanina. I don't have product key. Tapos, Windows 10 Pro. Yan. Ito, madali na sa inyo to kasi nanggaling na tayo dito kanina. Then, accept lang ulit natin. I accept the license terms. Next lang natin. Ayun. So, dito na tayo. May iba na ang gagawin natin dito kasi reformat na ang gagawin natin. So, dito, click lang ulit natin yung custom. So makikita nyo, meron na tayong 4 dito ngayon na disk. Yan. So ang gagawin natin, i-reformat natin siya without deleting yung sinave nating text document kanina sa disk D. No? Yan. So paano natin gagawin yon? Kasi pag sinabing reformat, ang pagkakaalam ng iba, madidelete lahat, mawa-wipe out. Ayun. So marami pong methods na i-reformat ng nakakapag-save pa rin ng files natin, nakakapag-backup pa rin. So ang gagawin natin, lahat ng ito, i-delete natin except dito. Yun. Wag kayo magkamali, ma-delete itong backup kasi once na na-delete nyo yan, wala na. Sayang lang yung gumawa tayo ng backup tapos na-delete rin natin. No? Okay? Sige, unahin natin kay partition 1, delete natin yan. Okay. Tapos, kay partition 2, ayan. Delete natin yan. Maliban lang sa disk D, maliban kay backup. Ito, yung pinakababa, wag nyong i-delete yan. So next is, ito naman, delete ulit natin. So hanggang sa matira na lang is 2. So babalik siya sa parang kanina, di ba? Merong 48.8, tas meron yung 11.2. Ayun. So, ganun ulit ang gagawin natin. Pero, ito, hindi natin siya i-delete. Ang dinidelete lang natin, yung mga ibang disk, yung system reserve, yung OEM, at saka yung disk C natin, kung saan nakasave yung operating system. So, dinidelete natin yung 3 partition na yon. So, nung dinidelete natin siya, nag-combine sila. Yun. So, nag-combine ulit siya, naging 48.8 ulit siya. Okay? After nyan, pag na-delete na natin, bumalik na yung size niya na 48.8.
pwede na natin i-click yung next. Yun. Kasi kanina, di ba, nag-new tayo? Yung ginagawa lang natin to kapag nagpa-partition tayo, kapag ini-split natin siya. So ito, hindi na natin siya i-split. Gagawin lang, i-reformat lang natin siya. Pero itong backup natin, yung local disk D, hindi dapat siya magagalaw. Hindi siya madidelete. So dito, click lang natin yung 48.8. Tapos pwede na ulit natin i-click yung next. Ayan. Then, same na po sa ginawa natin kanina. So, ituloy lang po natin. While yung iba, alam na ito, siguro pwede, habang inaantay yung mag-install, pwede kayo mag-break. So, hanggang matatapos siguro natin to kasi exact or before 12. Yun. So, matatapos natin yung activity 1 at activity 2. So, sa activity 3, baka matapos natin yun ng ano lang yun hanggang 2 o'clock tapos na siguro. Okay? Sure po. Yun lang po. Saang part po para i-discuss ko na lang. Kasi hindi ko na pwedeng i-back. Once na nandito na po ako, hindi ko na siya pwedeng i-back na mauulit kasi nag-continue na siya. Wala pong back kasi sa ganitong process. Kasi wala po lumabas sa akin yung backup na yung pag-rename po sa backup. Yung kanina po yun. Yung finormat natin kanina. Pero kung di nyo po na lagyan ng pangalan, okay lang po. As long nakikita nyo naman yung size doon na 11.2. Ayun, wag nyo pong i-delete yun ha. Yung may size na 11.2, wag nyo i-delete. Yung unang partitions na 3. Yung nasa pinakababa, yun po yung disk D nyo. Hindi po siguro na ring name ng iba, okay lang po yun. Ang mahalaga, dapat ma-backup natin yung files doon. So ang i-delete nyo lang, yung nasa unahan, yung pangalawa and pangatlo. Pero yung panghuli, yung pang-apat, 11.2 yung size niya, wag nyo i-delete yun. So yun lang yung first, second, third ang i-delete nyo except dun sa may size na 11.2. Pag na-delete nyo na yun, magko-combine kasi siya. Magko-combine yung 3 partition na yun, magiging 48.8 ulit yung size niya. And pag nag-combine na siya, naging 48.8 na yung size niya, ang gagawin nyo na lang is i-click nyo na lang yung next. So, i-click nyo yung 48.8, then i-click nyo na lang agad yung next. So, mag-install na siya. Yun. Basta wag nyo lang po i-delete yung pinakababa or yung may size na 11.2. Kasi yun po yung purpose ng activity 2 natin ngayon para ma-save or ma-backup yung file na yun. Para sa Facebook Live po, sabi niya, I got disconnected trying to install the tools. Install niyo po muna yung yung VirtualBox. Kapag na-install niyo na yung VirtualBox, kung ang dinownload niyo is yung Windows 32-bit, dapat naka 32-bit din yung nyo, yung sa VirtualBox niyo. Yun. Dito yun sa part na ito. So sa version niya, since ang installer niya is 32-bit, dapat yung version niyo is 32-bit. Parehas dapat. Kasi kung ang installer niyo 32-bit tapos ang version na nilagay niyo dito is 64-bit, magkaka-error po yun. Kaya dapat pag 32-bit ang installer niyo, yung pina-download ko kasi sa inyo 32-bit, yung 32-bit din ang version. So, pero VirtualBox po to kung ang hosting nyo, ang tinutukoy ko sa hosting is yung mismong computer nyo or operating system, okay lang po kahit na 64-bit yan, okay lang po, walang problema doon. Kaya lang po pina-download ko sa inyo is 32-bit. Marami po kasi or karamihan ng mga computers kapag nag-install ng VirtualBox, hindi available ang 64-bit doon sa version dito. Yan.
Karamihan po ang available lang dyan 32-bit. Kaya para maging compatible sa lahat ng mga participants, 32-bit na lang po ang pina-install ko sa inyo or pina-download. Pero later on, tuturo ko rin po kung saan nakukuha yung ISO file or yung mismong pang-format na 64-bit. Kung gusto nyo 64-bit, meron po yun. Tuturo ko kung saan nyo makukuha yun and kung paano nyo siya i-convert or i-install sa flash drive para pag sinalpak niyo yung flash drive niyo, pwede niyo na siyang pang-format. So yung old school kasi na ginagamit is yung CD, di ba? Yun. Pero ngayon, pwede ng flash drive na lang. As long as may makuha kang file, yung installer, pwede niyo gamitin yung flash drive niyo pang-format. Hindi niyo na kailangan ng CD. Yan. Dati kasi puro CD pa. Ngayon, pwede na ang flash drive. Yes po, pwede po magamit. Pwede nyo pa rin magamit yung Windows 32-bit ISO file. Pwede po. Okay, dito sa let's start with the region. Alam nyo na po yung gagawin nyo. Same pa rin sa kanina. Start nyo lang sa US. Kung sakali po na merong mag-a-advance dyan na itutuloy-tuloy na tong installation, pagdating po sa username, yung naming convention natin, papalitan naman natin ng last name underscore activity 2. Yun. Kanina last name underscore activity 1, ngayon naman activity 2. Yun. Kung gusto nyo pong mag-proceed na sa next part nito, since alam nyo na nagawa nyo na kanina, okay lang po. Yun. Pero antayin ko po muna yung mga iba kasi alam ko hindi pa tapos sa installation. Kaya siguro muna tayo while waiting sa iba. Mag-break muna ulit tayo hanggang 11:35. Yan, 11:35. Tapos sunod-sunod na yun para saktong 12 tapos na tayo. And break muna tayo hanggang 11:35. Yung mga andito na po sa part na to at alam na nila yung gagawin, pwede na po kayo mag-continue, mag-proceed. Basta ang naming convention na gagawin nyo po is last name underscore activity 2. Yan. Okay? Sige po. Continue tayo ng 11:35. So antayin po muna natin yung mga ibang nag-install pa lang. Yes po, mauulit. Paano naulit po yung installation, Sir Ryan? Yes po, ganun po talaga yung gagawin. Uulitin natin yung installation. Kasi ipo-format natin yung disk C. Yun. So inulit po talaga natin yung installation. Pero pag na-access na natin, na-install na natin to, dapat makikita pa rin natin yung sinave nating text document kanina. Yung nilagay natin sa disk D, yung text document. Yun. So yun ang difference. So kung kanina, nag-format tayo, nag-save ng file. Ngayon, finormat natin, nag-install ulit. Pero dapat pag open natin yan, pag na-install na natin ulit, makikita natin na andun pa rin yung file na sinave natin. So dapat hindi na-delete yung backup. Kasi kung na-delete yung backup, walang purpose yung ginawa natin na pag-save at pag-backup. Diba? Kasi yun ang purpose ng activity 2. Reformat nang hindi na-delete yung file sa disk D. So install nyo lang po ulit. Ito po yung activity 2 po kasi ito. Okay, continue po tayo. 11:30 na lang. 11:30 siguro tapos na iba. 11:30 po, proceed po tayo. Para exact 12, tapos na po natin yung activity 2.
Okay, proceed na siguro tayo. Tapos na ba yung iba? Pa-type naman ng 1 kung tapos na. Nandito na sa part na. Ito yung nag-install pa lang kanina. Okay. Yung mga ibang nauna na nag-proceed, okay lang po. As long as yung gawin yung username nyo is last name activity 2. Okay, tapos na ito sila. Sa Facebook Live, tapos na rin po ba installation nyo? Andito na kayo sa part na to. Okay, so proceed po tayo. So same pa rin kanina, sa region, hanapin natin yung Philippines para ang maging basis niya ng date and time natin is yung region natin. So hanapin natin si Philippines. Yan. Click lang ulit natin yung button na yes. Same pa rin sa kanina. Yan. Tapos sa keyboard layout, same pa rin sa kanina, US. Then skip lang natin yung add a second keyboard layout. So, skip lang natin to kasi unless na nagre-reformat kayo tapos may iba pa kayong keyboard layout kasi yung iba, di ba, kunwari pang Korean, iba yung keyboard layout nila. Yan. Skip lang natin to kung wala tayong ibang idadagdag na keyboard layout. Dual booting po ba gawin? Hindi po. Hindi. Ano muna to sa activity 2, dapat lang ma-restore muna natin yung sinave nating file sa disk D. Yan. Sa activity 3, pwedeng ganun. Pwedeng maging dual booting. Yan. Okay, dito sa how would you like to set up, same pa rin sa kanina. Set up for personal use. I-next lang natin yan. Set up for personal use lang ulit tayo. Tapos, same pa rin sa kanina, offline account lang po tayo. Offline account. Then, limited experience. Installation pa rin sir, pero nakaka-follow naman. Sige, okay lang po yan. As long as nagawa niyo yung activity 1, alam niyo na po yung gagawin dito. Okay, limited experience lang ulit. Yan. Tapos sa name, ang ilalagay natin is last name underscore activity 2. Yan. Activity 2 naman tayo ngayon. Sa password, lipas blank lang natin kung gusto natin. Tapos click lang ulit natin yung next.
Yan. Tapos dito sa privacy settings, i-disable lang po ulit natin lahat. Ang naka-enable lang dito is location. Yan. Mas maganda po kasi na kung hindi naman natin ginagamit yung feature, i-disable na lang natin. Kasi kunwari sa bahay natin, ang daming gamit pero hindi naman natin ginagamit. Parang nakatambak lang. Ang sayang sa space, di ba? Ganun din po sa mga system, sa mga storage natin, mga virtual storage. Kung hindi natin ginagamit, wag na lang nating i-activate or i-delete na lang natin kaysa nakatambak lang. Okay? So dito, i-accept lang po natin. Tapos dito, skip na lang natin. So let's customize your experience. Sa part na ito, i-skip lang po natin. Okay, so press lang natin yung button na skip. Same lang din to sa kanina. And so siguro kahit na medyo mabilis na tayo sa part na to, okay lang sa inyo, no? Kasi nagawa nyo naman na kanina. Okay, so ito na yung final na step. After nitong setting up na to, mag-open na ulit yung Windows 10. So i-check na natin kung kung na-recover ba natin yung files na sinave natin sa disk D. Kasi kung di natin nagawa yun, ayun, fail tayo sa activity 2. Kasi yun po yung purpose ng activity 2 na ma-recover natin yung files. Para pag may magpapa-reformat po sa inyo, pwede nyo siyang tanungin na merong una, clean format, yung ginawa natin nung first part. Yun. So sa first part, dapat naka-delete lahat. I-delete nyo lahat yun. May isang disk lang na matitira, tapos ipa-partition nyo siya. Tapos i-installan nyo si disk C. Tapos kung gusto nyo gawa ng backup, o dun naman sa disk D. Yun yung sa clean formatting, yung i-delete lahat. Yung sa isang method, tatanungin nyo yung gusto nyo, yung magpapa-format, tanungin nyo siya kung gusto ba niya ng clean format or kung gusto niya ng may save na file. So kung sinabi niya na meron siyang importanteng file, ipasave nyo muna dun sa isang disk, sa isang partition. So ngayon, paano kung marami siyang partition tapos hindi nyo alam kung anong disk doon? Kasi sa atin, dalawa lang yung ginawa, C at D. Paano kung meron pa siyang E? Diba? Tapos sinave nyo yung files niya sa E. So ang gagawin natin doon, dapat alam nyo yung size. So kung nakita nyo na sinave nyo sa disk E, tapos ang size nun is 100 gigabytes. Ngayon, pagdating sa formatting dun sa part kung saan tayo nag-delete ng mga partitions, hanapin nyo kung sino dun yung 100 gigabytes. Yan, makikita nyo naman eh. O pag nakita nyo kung saan dun si 100 gigabytes, yun ang part na huwag nyong i-delete kasi dun niya sinave yung files niya. Yan. Okay, tapos na yung sa akin. Pero antayin muna natin yung iba. Yan. Patapos na yung activity 2 natin. Antayin muna natin yung iba para matapos din natin to sana ng lunch. Mas maganda kung before lunch. Pero syempre hindi magkakaparehas yung speed ng computer natin. Kaya antay tayo hanggang 11:45. Yan. Yung sa activity 3 natin, ang i-recover dapat natin yung nakasave naman sa disk C. Yun. Kasi yun, mapapakinabangan natin yun kapag gusto nating mag-recover ng file sa na-corrupt na operating system. So, mamaya yun ang gagawin natin sa activity 3. Kasi paano pag ang situation natin, marami tayong importanteng files nakasave sa C natin or nakasave sa documents, ganyan. Tapos, one time pagka-open nyo ng PC, ayaw na mag-start. Ang lumalabas na lang doon, repairing PC or blue screen. Yun. So, pag ganun kasi ang situation,
hindi na katulad sa ginawa natin sa activity 2 na nakasave sa disk D. Yun, nakasave sa documents yun, sa C yun. And hindi niya na mare-recover yun kung hindi niya ma-open yung computer, di ba? Kasi nga, blue screen or repairing PC lang ang lumilitaw. So may isang option naman doon, tanggalin niya yung hard disk, saksak niya sa ibang computer para ma-recover yung files. Pero hassle din yun kasi magbabaklas ka pa. And paano kung wala kang extra computer, di ba? Wala kang extra computer na pagsasalpa ka ng hard disk. So yung method na gagawin natin sa activity 3 is i-recover natin yung files natin sa C kung sakaling makurap yung operating system natin. And yung sa corrupt na operating system, common po kasi talaga siya. Lalong-lalo na sa mga naka-hard disk. Ayan. Yung hard disk po yun yung malaki, yung naka-case na bakal. Yun yung may disk na may magnetic. Yun po ang hard disk. Yung yun po kasi madalas ma-corrupt dahil nga po mechanical disk siya. Kapag naalog, magagasgas. Ganun po. Yun. So, cost ng yun, file corrupt or operating system na mako-corrupt. Ang pinaka-safe po talaga para hindi mabilis ma-corrupt is dapat solid state drive yung gamit natin. Yung chip na lang siya. And mas mabilis, up to 20 times faster than the traditional yung hard disk. But ang issue naman po, kapag ang ginamit natin is solid state drive, once na na-corrupt naman ang solid state drive natin, yung chip na disk, mahirap na pong i-recover yun. Yun ang disadvantage niya. Kapag nasira yung SSD natin, mahirap na po. Hindi na natin ma-recover yun. Kung talagang nasira siya or may nasunog na part doon, wala na. Pero ang hard disk kasi, kung sakali man na may masirang part, may masirang sector doon, pwede pa rin natin siya mapakinabangan. Kahit na sabihin na natin nakailang na tayo, tinry natin i-format pero ayaw talaga. May chance pa rin na mababackup natin yung file natin yun. Using the method na sinabi ko kanina, tatanggalin nyo yung hard disk, tapos isasalpak nyo sa ibang computer, tapos gagawin nyo siyang slave. So meron kasing master hard drive, tapos merong slave. Yun. So pag ginawa nyo siyang slave, magiging lang siya, additional disk. Magiging parang partition siya or magiging parang sa external nyo siya sinaksak, parang siya, external hard drive. Ganun. Yun. Kahit na nasira ang hard disk, yung boot sector niya, ayaw na kumagat yung operating system, may chance pa rin ma-recover natin yung mga importanteng files. Unlike sa SSD na mabilis mag-load, mabilis yung process, ganyan. Pero once na yun naman ang nasira, yun, goodbye na kayo sa files nyo. Hindi nyo na yun basta-basta ma-recover. Okay, 3 minutes more, 11:45. Proceed tayo. And tuturo ko sa inyo kung ano yung i-screenshot nyo. Okay. Three minutes more. Sure, pag yung Pentium ba na processor tas lalagyan ng SSD, compatible po ba yun? Depende po kasi yan sa motherboard. Kasi kung Pentium yung processor nyo, pero yung pinagsalpakan naman niya is yung motherboard na meron ng SSD. So tingin ko okay naman siya. Kasi yung SSD po, SATA po siya. Yung cord niya, SATA. As long as yun ang gamit,
Pati yung power cable, hindi na yung ribbon type, yun pwede naman po, compatible naman po siya. As long as nakasata yung yung wire niya, yung cord. Makikita nyo kasi sa hard disk, meron yung mga wire doon, yung mga pinakaluma, ribbon pa yung gamit. Pero sa ngayon kasi puro SATA na. Kaya kung compatible yung Pentium na processor dun sa motherboard na may SATA, compatible na rin yun sa SSD as long as nakasata siya. HDD po siya. Okay lang po yun as long as SATA yung connector niya. Isa rin po yun sa technique sa mga mababagal na computer. Kung talagang mabagal na upgrade nyo na yung RAM, talagang mabagal pa rin. Yun, pampabilis talaga. Gamit kayo ng SSD. Makikita nyo po yung difference up to 10 to 20 times faster ng dating computer. Question from Sir Gilbert from Facebook Live. If dual booting gamit ko tapos Linux po yung isa na OS ko, then kunyari na virus or na corrupt Windows ko sa kabila, pwede po ba yun ma-recover? Yes po, pwede po ma-recover yun. Yes po. Saka yung gagawin po natin sa activity 3, ganun din po. Kunwari lang na-corrupt din tong activity 2 natin, na-corrupt. So, i-recover natin yung files natin dyan. Tuturo ko po yung method. Basta yung pagka-corrupt is yung sa system files lang. Pero kung na ransomware, na encrypt, ayun, wala pong magagawa yung natin diyan, yung method natin ng pang-recover. Kasi ang ransomware, ini-encrypt niya po yung files. So kahit na ma-recover natin yung file na yun, encrypted pa din siya. Yung method kasi na gagawin natin, to recover lang. I-recover lang yung files na hindi na natin ma-open kasi nga nag-corrupt. Nag-corrupt yung OS, hindi mag-start. So ang i-recover natin yung file na nakasave doon. Pero kapag nag-corrupt yung OS nyo dahil na ransomware kayo, na-encrypt, ayun, malabo nating ma-recover kasi nga in-encrypt nila yung files. And so iwasan din natin na magta-download ng hindi natin alam kung ano yung application kasi mamaya virus pala yun, ransomware pala siya. Kasi pag na-ransomware, mahirap na natin talaga, almost impossible na natin ma-recover yan. Okay, proceed na po tayo. Magta-12 na, baka abutan tayo. Okay, so ang gagawin po natin, i-check po natin ulit yung disk D natin. Check natin kung na-recover ba natin yung sinave natin kanina. Kasi kung hindi natin na-recover, fail natin yung activity 2. So hindi natin nagawa. So check natin, punta tayo sa disk PC, then punta tayo sa backup dito sa D, disk D. Kung di nyo na-rename to kanina, yun, open nyo lang yung disk D. Yan. Open nyo siya. Then, ayun, makikita nyo andito pa rin yung sinave natin kanina. And makikita nyo yung time na sinave natin siya ng 10:49. Ayan, so 11:47 na ngayon. So ito nga yun. Makikita natin na na-recover natin yung files sa backup drive or sa partition. So ito po yung isang method na kunwari magpapa-reformat sa inyo pero may mga files daw siyang importante. Sabihin nyo sa kanya, meron ba siyang partition? O, i-save nyo muna sa partition nyo. Kung wala siyang external or flash drive. Kung may flash drive, mas okay para iwas aksidente. Pero kung wala siyang ganun, external hard drive, wala siyang flash drive, tingnan nyo muna yung disk PC niya. Punta kayo sa disk PC, i-check nyo kung meron siyang partition. Yun. Kung may partition siya, sabihin nyo, i-save niya muna dyan lahat ng files niya kasi ang ifo-format nyo yung disk C lang. Yun. Ito lang ang ifo-format nyo. Okay? So for our activity 2,
same pa rin sa ginawa natin kanina, screenshot lang natin to, na dapat nakikita yung date kung kailan natin sinave itong activity 1 natin. Then, dapat makikita ko dun sa manage account sa left side, makikita ko na ang pangalan is activity 2 na. Yan. And so dito sa left side, dapat activity 2. Tapos dito sa right side, dapat nakikita ko yung activity 1 na ginawa natin at saka nakikita ko yung date modified. Yan. Kasi i-compare ko yan pag i-check ko yung mga outputs nyo. Kung yung date modified nyo ng activity 2 at activity 1 magkaiba, ibig sabihin, hindi nyo nagawa yung part 2. Kumbaga, gumawa lang ulit kayo ng panibagong text file. Saka dapat makikita ko yung time dito sa baba na hindi siya parehas. Dapat yung date ng ginawa niyo sa activity 1 is older than sa date na nandito sa baba. Yan. Di ba? Kasi pag nakita ko, nag-screenshot kayo ng activity 2, ang time is 11:49. Tapos yung nasa right side na activity 2 nyo is ganun din yung time. Hindi makikita ko na hindi nyo nagawa yung activity 2. So parang gumawa lang ulit kayo ng panibagong file. So dapat hindi parehas yung time dito sa baba sa time na nandito for activity 2. Yun, para makita ko na, okay, na-recover nga niya. Hindi niya na-delete yung file. So okay, screenshot po natin ito. Screenshot nyo po and save nyo sa desktop nyo ulit or kung saan nyo gusto i-save. Ipunin nyo po yung mga pinapa-screenshot ko kasi yan po yung sasubmit nyo sa output natin sa submission. So ito po yung for activity 2 natin. Nakapag-recover tayo ng ng file sa disk D or sa partition natin. So next is i-recover naman natin yung isi-save natin mamaya sa documents. Pero mamaya na po natin itutuloy yun, no? Kasi magla-lunch na. And ayun, mag-early lunch lang tayo as long as tapos na kayo sa part na to. Meron na po ba nakatapos? Pa-type naman po ng 1 kung tapos yun na yung activity 2 natin. Yun, sa Zoom, meron na. Meron pa po ba? Type 1 naman para makita ko kung ilan po ang mga nakakasunod. Type 1 sa chat box, sa Facebook Live and sa Zoom. Type 1 kung tapos na ang activity 2. Yan, meron yung tapos sa FB Live and sa Zoom. Sa Zoom, hindi pa lang. Ayun, meron na rin pala. Marami na. Tapos na rin itong sina Sir Frankie at Sir Joshua sa Facebook Live. Meron pa po ba ang tapos na sa activity 2? Make sure na i-screenshot nyo po muna yan bago nyo i-close. Kasi kung di nyo na i-screenshot yan, yun, ulitin nyo na naman. Kung di nyo po nagawa yung activity 1, hindi nyo rin po magagawa yung activity 2. Kasi sa activity 1 natin sinave yung file na recover natin. Kaya pag di nyo na-screenshot, na-exit nyo agad, mag-start kayo sa activity 1. Okay, meron pa po ba? Pa-type 1 sa Facebook Live, pa-type 1 naman sa mga tapos na sa ating activity 2. Dalawa pa lang ba nakatapos sa Facebook Live? Proceed na po ba tayo? Magsisave lang muna tayo ng file para mamaya tuloy-tuloy na tayo. Getting ready pa po. Okay, sige po. Okay, sa mga hindi pa tapos, screenshot nyo lang po yung ganito pa rin, same sa kanina. Pero syempre dapat makikita ko, activity 2 na, yung pangalan ng nasa left side. And sa right side, makikita ko yung date modified is dapat hindi parehas sa date nyo ngayon. Kung in-screenshot nyo yun ng 12 o'clock, dapat makikita ko yung activity 1 nyo is hindi nyo ginawa ng ganong oras. Dapat at least may more than 30 minutes na pagitan.
Okay? Sige po. Wag niyo muna pong i-close sa mga tapos na sa activity 2, wag niyo po muna i-close to or wag niyo muna i-exit. Yan, itutuloy po natin mamaya. Magsisave tayo ng file kasi sa disk C natin, sa documents, tapos i-recover natin yun. Yan. Kung kanina ang recover natin yung nasa disk D, which is yung partition na disk natin, ngayon ang i-recover natin yung mismong nasa operating system na na file sa mismong disk C. Okay? Yung sa system file, yun ang i-recover po natin. Okay, so pwede na po siguro tayo mag-early lunch. Yung mga hindi pa po tapos ng installation, ituloy nyo lang po yan and mag-screenshot po kayo, same sa kanina. And sa mga tapos na po, huwag nyo po muna i-exit yung virtual box nyo. Huwag nyo po muna i-exit ito kasi may gagawin pa po tayo dyan mamaya para makaproceed po tayo sa activity 3 po natin. Okay po. Ma'am Sidilin, magpa-lunch na po tayo. Yes, sir. Mga anong oras po tayo babalik mamaya, sir? 1 o'clock. 1 o'clock na lang po. O, sige po. We can have our lunch na lang po. And, yan. So, stay tuned po tayo. And kita-kits tayo ulit mamaya. Remind ko lang din po pala yung sa mga nasa Facebook Live kasi may limit ata yung sa Facebook Live, no? Baka mag-off yung live sa natin sa Facebook. So, siguro i-off ko po muna sa mga nasa Facebook Live, i-off ko po muna mamaya yung yung sa live natin sa Facebook page. Then i-continue po natin ng before 1, continue ko na po yan. Kasi baka mag-expire or mag-stop yung live natin during activity 3. Yun. Para hindi po paputol-putol, stop ko muna ng lunch, then itutuloy ko po ng before 1 yung live natin sa Facebook. Okay po, sige, lunch na po tayo.